Bakit talaga? Wait lang. Video ah! Ano yan? Wow! Payong yan! Shorts! Kasi alam ko na kung bakit. Babe! Ay, may damit ka na naman! Hindi to picture, video to. Mga hangin. Ten! Baka naman may damo. Lakas baka pang-snap ko to ha. Pang-training ko to. Salamat! Wait Ba't ang liit? Ba't parang liit? Hindi ka ba yung may nakita mo yung Fitted. Sabi ko na nga ba eh.